palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may palamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking
Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaple, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hi na lang! Hello everyone! And I'm back. O, diba? San ka galing, girl? You know, I was out for a few days. Yeah, I was out for a few days to mend a broken heart. Charot! Oh. Ay, naku, but okay na. It's somehow, may mga bagay lang na inayos. Somehow, I want to work fully that I can really focus on it. So, I just somehow decided to ask for a break muna. Char lang! Muna yung naon sa girl. Char lang! Ayan! Hello everyone! Happy Monday! Welcome once again, AgriSenso Kauban ninyo. Kasama niyo po, ayan, si Inday Bajang. Ayan, iniwan na naman ako ni Clara. Busy po yung babae. May mga inaasikaso lang, family matters. Girl! How are you? Ayan, yun din yung babaeng emotera na hindi mo alam anong nagaganap sa kanyang isip. Bigla-bigla na lang nag-emote and all. But anyway, it's a beautiful Monday. At somehow, malapit nang matapos ang February. Kamusta ba ang inyong mga nakaraang buwan? O, diba? Parang ang bilis. Yung January, sobrang tagal na tapos. But yung February, diba? Patapos agad. Ayun. So, sana man lang, yung mga nakaraan nating mga araw with the past few weeks we had in the February, meron mang mga not so good news, especially yung mga aksidente sa eroplano, mga bagyo, mga lindol and all from other parts of the country. We look forward to have a mas maganda pa sana na March 2023 para sa ating lahat. Syempre, that's also the prayers of everybody, diba? Kasi nga naman, hindi masyadong naging maganda yung mga first 2 months for us. Just imagine one example of that is what had happened sa Turkey and Syria, in which the last time po na nag-update tayo ng ating balita, nasa mga 40,000 na yung patay because of that earthquake. Nalampasan niya actually yung record of one of the deadliest earthquake that happened still sa Turkey in the year 1939. Malapit pa rin doon on that era sa nakita yung epicenter of that malakas na lindol. May nangyari din on 1939 earthquake sa Turkey. Ayan, Turkey na doon yung name niya this time. So ayun din, ang namatay naman doon is umabot ng 33,000. Pero for this year, yung kakatapos lang na lindol, it went up to 40,000. And just a week after of that one, sa lindol sa Turkey, may isang 6.6 magnitude na lindol na naman ang tumama sa kanila. So I think there was around 25% had died and few ang mga nasugatan. Ika nga, parang masyadong unstable na yung ibang establishments nila doon kasi nga they were shocked by a very strong earthquake. So nakakatakot. But anyway, let's keep on holding and praying for a very still positive and beautiful March 2023 na matatapos, diba? 28 na tayo bukas, sa susunod na araw, Marso na. Ayan, napakabilis, malapit na magpasko. Anyway, sa mga nakikinig o nanonood po sa atin ngayon, maraming salamat! Diba? Bonggang-bongga. Of course, ipadala nyo lamang po ang inyong mga tanong, baka may mga greetings kayo, what you want to share with us later. Ayan, i-comment nyo lamang po sa baba ng ating Facebook Live video. Of course, Miss Inday Bajang will somehow read that one maya-mayang konti. Ayan. So, di na siguro natin patagalin pa. Na-miss kong magbalita sa inyo. Diba? Charot. Ayan. Naka-observe lang ako sa mga paligid while I was out for a few days and sort of, I was checking ano bang mga latest na balita natin for that. Diba? So far, yung mga balita natin ngayon sa ating bansa is, pasakitan ng ulo. Yung tawag nito, pagka-tawag, lain siya.
Noon siya. Pero but really, isa sa mga bad news sa atin this time is yung pagkaano ng Cessna 344, 344, ayan, doon po sa Albay. Though, tawag nito, they were all declared dead na yung apat na pasahero, which is isang pilot, isang crew, and dalawang Australian. Unfortunately, the yesterday po sa update natin, hindi pa nila na ibababa yung mga, tawag nito, mga dead bodies nila. It's because of the terrain ng Mayon. Medyo pahirapan kasi talagang napaka-steep. So I was thinking, bakit hindi pwedeng i-airlift or baka pwede siguro isakay sa helicopter, ganyan, yung mga nakikita natin sa pelikula. But then probably, medyo madali kasi yung got very cloudy, the visibility din probably ng lugar ang iniisip na. But anyway, we look forward na makababa na para at least the family can be with them, though it's quite a tragic din po yung nangyari sa kanila. Anyway, let's move forward sa ating agri-balita ngayong hapon, mga friend, in which, ayan eto na, ang pag-export ng Pilipinas ng durian papuntang China, magsisimula na po sa buwan ng Marso. Exciting! So, if we can all remember the previous weeks, we had discussed na yung mga farmers natin ng durian here in Davao region are really preparing on how to market sa kanilang mga durian. Ayan, isa sa pinakamalaking market po natin ang China. And good news, magsisimula na po sa Marso ang pagpapadala natin ng mga durian sa nasabing country. Ilan kaya? Gaano karami? Ayan, makinig kayo So magsisimula na sa Marso ang pag-export ng Pilipinas ng durian patungong China. Hudyat ito ng pagbubukas ng agri-products ng bansa sa importers ng nasabing lugar. Kasunod na rin ito ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Beijing nitong Enero, kung saan ibinida ng Pangulo ang agri-products ng bansa, lalo na ang tropical fruits ng Pilipinas. Ayon kay PCO Secretary Cheloy Velecaria Garafil, nasa 7,500 metric tons ng durian ang inisyal na ipapadala ng Pilipinas sa China. Wow, kadamo! Nasa 15 o 59 na mga farmers ang source ng supply na ito, o katumbas ng 400 hectares na lupain. Kung matatandaan, nasa 2.9 billion US dollars ang purchase intention na naiuwi ng Pangulo mula sa pagbisita sa China, kung saan bukod sa durian, covered rin ito ang iba pang produkto o mga prutas tulad ng buko at ng saging. So yung saging natin is matagal na siyang, tawag nito, ini-import, ayan, sa ibang bansa. China is one of the market. Ang buko natin, actually, isa din yan. This time around, nagiging na sila persistent on importing or durian. Ayan, diba? And isa sa mga isinusulong nila na variety ng durian is yung puyat. Ayun. So, actually, lahat ng variety ng durian is masarap. Depende sa panlasa, depende sa taste. But as for me, it's all good. The native, yung mga numbering something or what. Sa lahat ng klase ng durian, it's very delicious. And we're happy it's because with that 7,500 metric tons na durian, merong 59 farmers ang natulungan in around ilang percentage yun ng kanilang lupain, which is, 400 hectares na yon na natamiman nila ng durian. So, hindi natin alam, it's either in Davao region ba or some parts of the country. Depende na, it's accumulated na amount or number na yon na binigay ng DA. So we'll look forward to have more farmers pa na matulungan ng ating gobyerno na mapa-import or ma-export ang kanilang mga produkto para mas saging din naman, diba? Mas malapad yung market natin. Hindi lang siya talaga dito sa Davao region. Hindi lang tayong mga Pinoy, mga Davaoenos ang nag-i-enjoy. Of course, ang mga Chinese men din natin will have some fun eating with our most beloved durian fruit. Ayan. So yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, mga friends. Ayan, doon na naman po tayo sa ating Agri-Unique Chika. Of course, another tips na naman para sa mga friends nating nag-iisip o nagbabalak na magplano, mag-alaga ng mga itik. Ayan, di ba? Parang tawag nito, napag-isipan natin, napag-usapan natin siya the other time, paano ba ang pag-alaga ng itik. So this time, dagdagan natin itik at gansa. Ayan, more of that tips, of course, sa ating farming business at ibawa, Sir Jid, para po sa ating Agri-Unique Chika.
Magandang araw po. Dahil ngayon po ay itong mga manok namin ay pinapakawalan na. So sa ngayon nga lang nandun pa sila sa loob ng net. Kasi tuwing gabi, nililigpit namin sila. At ito binibigyan natin sila ng pagkain. Dahil nga dun sa if-free range na natin sila, kaya kailangan din namin palakasin lalo yung immune system nila. Kailangan mabigay pa rin namin yung sapat na nutrisyon na kailangan nila. Kaya nagbibigay ako ng King's Vita Plus na vitamins ito. Ayan, King's Vita Plus na vitamins binibigay ko dahil ito ay meron ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics at napakarami pang sangkap na nakakatulong din sa mga manok namin. At lalo silang gaganahan sa paggala at lalong malilikot, maliliksi dahil doon sa binibigay natin na vitamins. Ang laman niya naman, ito powder. Ayan, powder na ihalo ko dito sa pagkain. Meron akong bahaw na sobra doon sa bahay, may feeds din tayong kaunting nilagay. Kaunti lang binibigay kong pagkain dahil pre-rinse na sila, kumakain na sila ng mga damo sa paligid, yung mga insekto na nandito. So ito yung bibigay natin. Ayan, King's Vita Plus na vitamins ngayon, ihalo ko na lang. So ayan, daily ako nagbibigay kasi alam naman natin kapag ganitong panahon, maulan, maambon, yung mga alaga natin ay napakahina pagdating doon sa mga sakit kapag hindi natin sila nabibigyan ng mga maayos na vitamins. Yung King's Vita Plus ang pinagkatiwalaan kong gamitin sa kanila, dahil ito mismo, rehistrado siya. Yan, registered to sa Bureau of Animal Industry. Kaya't ako, nakakatiyak ako na yung mga alaga namin ay magiging safe sila, lalo na sa pagbibigay ko ng vitamins. Ito ay nabibili naman sa mga aggregate stores. No, Luzon, Visayas, Mindanao sa mga aggregate stores, mga poultry supply, doon sa mga pinakamalapit sa atin na mga bilihan ng mga feeds, bilihan ng mga gamot ng mga manok. No, pwede tayong magtanong doon ng ito, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Para kayo rin, pwede nyo subukan sa inyong mga alagang hayop. Sa amin, araw-araw kami nagbibigay bilang pang-maintenance na vitamin sa kanila. Parang tayo din, kapag nag-take tayo ng vitamins, tuloy-tuloy tayo nag-take. No, itong amin, ganun din. Daily kami nagbibigay sa kanila. So, ayan, haluin ko lang itong powder na kahalo ng pagkain nila. Haluin ko lang maigi ito. Kaya itong mga manok namin dito, halo na to. May mga native, pure native, may mga huluhano na native na manok, meron din mga, yan, may mga itim na manok. Tapos, ito, meron tayong pang-upgrade, itong Black Astrolorp. Meron din tayo ditong pang-upgrade na Rhode Island. Meron din kaming huluhano na lalaki dito. No, nakagala pa. Tik. Yan, bago ko sila pakawalan, since may mga manok din kasi dito sa labas, no, kaya binibigyan ko din. Meron kasing iba dito naglilimlim na kasi may mga bahay-bahay dito na medyo maliliit, no. So, nandun kasi may mga pugad din kaming binibigay bukod sa mga pugad na dito sa loob. Kasi since pre-rinse na sila, pagka nandyan sila at puno na yung itlogan dito, naghahanap sila ng iba pang mga itlogan. Kaya lahat ng mga bahay dun sa likod, doon sila nangingitlog yung mga inahin natin. Actually, halos karamihan dito nangingitlog na rin. Marami rin mga naglilimlim. Tik. Yan o. Papakainin ko lang muna sila bago pakawalan. Kunti lang yung binigay ko, tapos may halo lang na King's Vita Plus na vitamins. Ayan, naghalo na to yung mga itik kasi pinakawalan na rin namin kasama tong gansa. Ayan, papakawalan na rin namin yan dito. Actually, kahapon nasubukan na namin yung mga itik. So, inobserve namin, dito lang din sila. Ito mga gansa, no, lakad din sila na lakad, dito lang din. Paikot-ikot lang din dito. Kaya hindi naman sila lumalayo, kaya sabi namin, pwede namin pakawalan. No, kasi na-observe namin doon sa mga manok namin nung naka-free range na yung manok namin, ay mas maganda yung nagiging improvement nila dahil dun sa mas nangingitlog na sila, hindi na nila kinakain yung mga itlog nila, no, dahil sobrang nagiging busy na sila sa kakatuka dito sa paligid dahil dun sa maraming mga damo. So dito lang, since ito yung pinakabahay ng manok, umuwi dito yung mga manok palagi tuwing hapon, no, pagka uwi nila dyan, sinasara na naman namin yung net para mas safe sila, hindi sila basta napapasok pa rin ng mga predators. Kasi alam naman natin yung mga alaga natin minsan kapag hinahayaan lang natin, no, doon nagkakaubusan kasi nandyan yung mga iba't ibang hayop na kumakain din sa kanila na mas na-access nila. So sa amin, hinaharang namin yung access ng ibang mga hayop na posibleng manggalaw sa kanila. Kaya ito, nakabakod pa rin ng net yung loob ng kulungan. Pero dito, binutasan namin yung gitna para yung mga itik, itong mga gansa ay makakapasok-pasok pa rin dito. Tapos isa na lang yung magiging pinto nila palabas, ito na lang. So far sa observation namin, no, actually nung una, binaba namin tong mga net namin, lahat palibot, para makapunta yung mga manok dun sa pinakalikod. Na-observe naman namin, dito pa rin sila lumalabas, kaya sinara na namin doon, tapos ito na lang yung bukas, para mas madaling isara pagkahapon. So ayan.
So yung gansa naman ay hindi pa makalabas. Bala ko rin, medyo lalakihan ko na yung butas dyan sa kabila. Yan. Tik! So kailangan lang dito sa pag-alaga ng mga hayop, no, kailangan mabigyan lang din natin sila ng sapat na nutrisyon. Sa amin, yung sapat na nutrisyon na nababanggit natin, ito yung ginagamit namin para mabigyan pa rin natin sila ng mga kailangan nila. Yung mga multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. So yan yung binibigay namin sa mga alaga namin dito. Mga itik, mga manok, maging mga pabo. Actually, lahat ng alaga namin, mga baboy, nagbibigay kami ng King's Vita Plus para mapalakas lalo yung immune system at hindi sila maging sakitin at mapaparami namin sila. Kasi nag-invest na rin kami, nag-alaga na rin kami nito, bumili kami ng mga alagang hayop at balak namin ay paramihin sila dahil nga gumastos na rin tayo, gusto natin na mapaparami natin sila at hindi sila maging sakitin at mas magiging productive na rin sila. So, nag-invest na rin ako na magkaroon ng vitamins. Itong King's Vita Plus naman, kapag sa feeds natin ihalo, pwede naman kaya isang pakete nito ay pwede naman natin ihalo kaya malaking malaki na rin ang ating matitipid kasi isang ganito, isang sakong feeds na rin pwede maihalo nito. So, marami na rin ang pwedeng paghaluan nito. So, doon naman sa per kilo, 3 kilong feeds, pwede natin haluan ng isang kutsarang King's Vita Plus. No, tapos yun yung ipapakain natin. Sa amin, tuwing umaga, minsan tuwing tanghali, hapon, binibigyan din namin ng King's Vita Plus. No, pero actually, kahit isang araw, isang beses lang isang araw, o kaya isang beses every 2 days kung nagtitipid tayo, ay minsan nagagawa din namin yon. So far, okay pa rin naman sila. Pero para sa akin, mas okay pa rin pag daily para meron silang pang maintenance. Araw-araw, naka-vitamin sila. Yan, King's Vita Plus na vitamins ang binibigay namin. So ito naman ay maraming sangkap siya, no? Meron siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotic. Bukod pa dito sa mga nakasulat dito, meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, yon, calcium, D3 enzymes. Tapos meron pa rin siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. So yan yung mga sangkap niya, no? So yan. Pwede natin siyang ibigay doon sa mga alaga nating kambing, mga alagang baka, sa mga kalabaw, sa mga manok, sa pato, sa itik, sa pabo. Ito yung ginagamit namin para paramihin namin sila, para mapalakas yung immune system nila. Lalo na pinapagala natin sila. So ayan, papakawalan ko lang din sila. Bubuksan ko lang yung kanilang pintuan. Para lalakad-lakad na lang yan sila dito sa labas. Dito kasi sa labas, madami pang damo. Yung mga itik naman, ang nagiging namin dyan, pag hinahayaan namin dyan, no, ay yung mga itik namin ay nagpuputik doon. Nagiging maputik yung loob ng lagay ng itik dahil doon sa, pabalik-balik lang sila. At parang nabuboard din sila na nandyan lang sila sa loob na paikot-ikot. So, mas maganda rin tingnan, no, para sa based sa observation ko rin, mas natutuwa ako silang, mas nai-enjoy ako na tingnan sila na masaya sila nakakalakad-lakad. Siguro naman kapag gusto naman natin na init, no, actually pwede rin naman na maglambatin ng mas malawak pa. Tapos nandun yung pinaka mga alaga natin, nandun lang sila pag-alagala. No, so pwede naman sigurong ganun kasi sa naobserbahan ko dito lang din naman sila takbo-takbo. Yun lang ang obserbahan natin na baka darating ang panahon kapag tuloy-tuloy ang ulan, no, at nandyan na, dumami na sila, baga magiging maputik din tong paligid. Kaya yun din yung isa sa tinitingnan natin. At doon naman sa kabilang area ay pwede rin naman sila doon na magtakbuhan, pwede naman sila doon pabalik-balik kasi doon malawak yung mga damuhan doon, no, marami silang pwedeng kainin doon ng mga insekto, mga damo. So yun yung mga ginagawa namin dito. So ayan na. So open na to, anytime pwede na silang lumabas dito. Minsan para mag-guide sila, dito ako nagbibigay ng pagkain. Ganun yung ginawa ko nung una kasi nung hindi pa nila masyadong, yung iba kasi hindi pa nila kabisado mismo yung daan. So dito, nilalagyan ko ng pagkain dyan palabas para masanay sila na ito yung pinakadaanan nila. Itong pinakalambat namin, no, tulad na nabanggit natin, nagsisilbing pinaka uwian na lang nila para
kahit papaano ay masisafety pa rin natin sila paggabi. Kasi alam naman natin, madalas kapag gabi, no, dumadali yung mga predators sa kanila. Diba? Minsan, actually kami nga, minsan na tamaan na rin yung mga kambing namin doon. Pinuntahan ng mga aso, ng mga ligaw na aso. Yun, nadali yung mga kambing namin. Tapos ganun din yung mga itik. Dati, meron kami lambat dito, mababa lang. Siguro mga ganito lang kababa. No? Ayun, tinatalunan ng aso, tapos pupapasok, kinukuha yung mga itik, yung mga pato. Nagkaubusan yung mga pato namin dati. Yung ginawa namin, nung nag-itik na kami, yan, tinaasan na namin to. Umabot na dito, mga 8 feet na pataas yung nilagay naming net para hindi mapasok na ng mga aso. Tapos actually doon sa likod na area, nakalambat din yan ng hagwire. Yun yung ginawa namin para talagang matibay. So, yan yung mga pamamaraan para kahit papaano hindi magka-problema yung mga alaga. So dito, anytime pwede na silang lumabas kung gusto nila, pero so napapansin ko, minsan may mga alagang hayop pa rin kami na mamalagi pa rin dyan sa loob. Mas gusto pa rin nila dyan. Pero binibigyan pa rin naman natin sila ng pagkain. Kaya wala namang naging problema. Pero nasa kanila na kung gusto nila lumabas para mag-relax dito sa labas. At para medyo kahit papaano ay makalanghap sila ng preskong hangin dito sa labas. Kasi pag doon sa loob, no, katulad doon sa itika namin, sobrang grabeng maputik na. No, dito sa gansa, ganun din, sobrang maputik na. Actually, ito na kahit ano, medyo maliit na yung budget, halimbawa siya lang, konting net lang meron tayo, so pwede na kahit yung pabahay natin ng manok, no, yun yung lampatin natin ng net. Kung i-pre-range naman natin yung manok, no, so okay na yung maliit lang na net para kahit paano hindi sila basta mapasok, no. So, kahit pa paano, mailang naman yung mangunguha kasi naka-net naman sa palibot. Kasi nung dati, walang net. So, kung may gustong kumuha, madali na lang kasi nandyan yung mga manok lahat sa pabahay. Mababa lang naman yan. Ito yung pabahay natin. Nandun sa loob ng pabahay yung mga manok. Medyo mababa lang. So, madaling kuhanin. No, madaling kuhanin. Kaya, ang ginawa namin, yan, tinaas ulit namin yung mga net para hindi na bastang mapasok. Sa pag-aalaga ng hayop, kailangan lang din talaga medyo may extra care din tayo. Kasi kapag pinapabayaan lang natin sila, hinahayaan lang natin sila, so minsan napapansin lang natin, nandyan na yung mga manok nagkakasakit na. So may iba naman na hindi natin napaparami dahil dun sa kakulangan din ng ating care dun sa kanila. Kailangan umaga, hapon, kahit paano mabigyan pa rin natin sila. No, may ilan naman na nag-aalaga ng mga ganitong klaseng hayop. Ang kanila naman ay pinapabayaan lang yung manok nila kung saan na lang umuwi. Minsan nga, itong mga manok tumitira doon sa mga puno. Itong mga native chicken kasi, no, normal lang din sa kanila na tumitira doon sa mga puno kasi malakas silang lumipad, no. So may mga napapansin tayong ganung klaseng manok na yan sa mga puno. Kung hindi natin mabigyan ng pagkain umaga at hapon, hindi na sila uuwi sa atin. So pupunta na doon sa mga kapitbahay kung saan sila nakakain, doon na sila mamamalagi at kung minsan ay doon na sila tumitira, hindi na umuwi. Kaya mas okay pa rin na mabigyan natin sila umaga hapon kung pinapakawalan man natin yung mga native chicken natin. No, umaga kahit bigyan ng dati nga bigas lang yung binibigay namin. No, yung mga bigas na konting bigas lang. Dati naman lalo na pangasisiw, ganun lang binibigay namin. Ngayon lang kapag nakakulong kasi sila, so binibigyan naman namin ng feeds kapag nagpapalaki kami ng sisiw. No, katulad dun sa mga pabo, kapag napisa na yung mga sisiw, hinihiwalay na namin, kinukuha namin doon sa pinakakulungan namin ng mga sisiw. Tapos tuwing gabi nililigpit, nilalagay sa karton para hindi lamigin. Tapos binibigyan din ng mga feeds. Habang tumatagal, lumalaki sila. So pagka malaki na sila, yun naman sinasanay na rin namin silang i-free range. Yun yung mga ginagawa namin dito sa mga alaga namin. So yan. So sa dami na nakain nila ngayon, no, sigurado natitake na nilang lahat yung vitamins na binigay natin sa kanila. So maya-maya naman, yung mga pabo naman yung papakainin ko na naman mamaya. So yung pabo kasi nandyan lang sa loob yan, hindi naman sila pinapakawalan. So medyo late na namin silang pinapakain. Itong mga manok lang talaga kasi naka-free range. So since maaga namin silang binibitawan, so kailangan maaga din namin silang bigyan. So yun lang yung mga ginagawa namin dito. Itong mga itik, wala pa to, hindi pa to nangingitlog, no? So sana pagdating ng panahon, since naka-free range na sila, sana ay maging okay pa lalo yung mga katawan nila. At
ayun, magpuproduce na rin sila ng itlog at sana'y subukan nating paramihin sila kung mapaparami na rin natin yung mga pananim o mga pampakain sa kanila. Kasi kapag umaasa kami doon sa pure naman na nabibili mga patuka, ay hirap din kami, baka hindi namin kayanin yon dahil doon sa yun, sa budget, no. Hindi naman ganoon kalaki yung ating income para doon sa budget. So, ang ginagawa na lang namin, no, dahan-dahan na lang namin silang pinaparami, step by step, since nahilig kami. Tulad sa gansa, 2 piraso. Sa itik, nasa mga 30 piraso to. Sa manok naman, kaunti lang din. Tapos yung mga pabo ngayon ay dumami na rin sila. So, yan, balang araw mapaparami din natin siya. So, tiyaga-tiyaga lang talaga. So, ayun, medyo maulan na dito. Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Ayun, thank you, Sir Jade. Magpasilong ka na kasi nga umuulan na. Ayan, umaambon-ambon na. Yun nga, yun yung weather natin ngayon sa Philippines na actually here in Davao na pagsapit ng hapon, ang ganda-ganda ng araw the whole day. Tapos paghapon medyo kumulimlim and biglang babagsak. Ayan, ulan na sobrang lakas. Ayun. So, but anyway, that's somehow, sabi nga nila, you have to be always ready of the very unpredictable weather that we have. So, ayun ha, sa mga nagbabalak mag-itik or maggansa, based on our experience, ang mga gansa namin, hindi naman sila ganun karami. We have it by pair. Ayan, by pair sila. So, hindi naman sila mahirap alagaan. Ayan, nilagyan lang talaga namin sila ng lugar kung saan sila makapangitlog. And syempre, kung mag-iitik ka or mag-alaga ng gansa, make sure na you have your area where you can put them. Ayan, yung eksaktong area lang naman na pwede sila makalakad-lakad, they can roam around kasi they prefer that. Yung mga pato, the same thing with them. Mas bet nila yung paikot-ikot sa lugar, sip-sip-sip-sip sa mga lupa, ayan. Ligo-ligo sa tubig. So for us, kasi nga wala kaming natural na pond or something. So ang ginawa namin, merong yung brother ko, yung parang goma, ayan, na parang planggana ang forma. Nilagyan ng water, so doon sila naliligo. So they really enjoy diving there, especially pag summer na napakainit. Yung mga pato at gansa is really fun to be with. Tingnan mo sila ng ganon. So it's actually ang mga itik is not, aside from you can have them and pwede nyo po silang maibenta sa kanilang itlog, gaya ng for balot, ayan, pwede din naman silang ibenta as meat or ibenta nyo mismo yung mga itik nyo kasi may mga namimili dyan, nagluluto, kumakain ng ganyan. The same thing with pato in gansa, ayan. Ang gansa kasi pag binibenta ng by pair, medyo mahal. We have last one, nakabenta kami ng 2,000. Isang pair siya, babae at lalaki. Kasi nga, medyo malaki din. And hindi naman talaga siya ganun kahirap alagaan. Kasi bayaan mo lang dyan, as long as kumpleto sa kanilang pagkain, kumakain sila ng mga tira-tirang mga, sa amin binibigyan ng tinatawag na lamaw. Ayan, so yung mga pagkain ng mga tirang rice, nilalagyan ng tawag nito, tahop. Ayan, binibigay sa kanila. O yung mga grit corns, ayan, tinatapon sa kanila, binibigay. And other things. Maski ano lang kasing kinakain nila. And syempre, with that right supplement as well, para mas healthy ang kanilang mga immune system. And of course, mas madamihan yung kanilang tawag nito, pagpangitlog. Ayun, diba? Sa mga pato namin, when we had those times, the very productive pa yung mga tawag ng mga inahin namin ng mga pato, they somehow nakakapisa sila ng mga 7 to 10 na mga itlog for that one. So just imagine, ayan, pag may sunod-sunod pa yan, maramihan na. So later on, you will have your own set of mga suki na mga bibili sa iyo ng iyong mga tinda, o diba, ng iyong mga alaga. And what you can really somehow really market that one. Gaya lang ng sabi ng mga spokesperson natin, diba, every now and then, tiyaga lang talaga. Ayun, tiyaga lang on your end sa pagbebenta o pagmamarket ng iyong mga alaga. If you're into sa pagtitinda ng mga manok, sa kanilang mga itlog, etc. Tiyaga lang, and what you can find soon of a perfect and good market para doon. And syempre, the right sourcing as well, yun ang pinaka-importante. Yun ang laging sinasabi ng ating mga kasama, yung mga resource persons natin every Tuesday. Kay Sir Jid, kay Manok Tambayan and Pulumulok Native Chicken, pag namimili ka ng iyong mga
sources, sa iyong mga itlog or manok, dapat dun ka sa mga talagang mapagkakatiwalaan. O, di ba? Yun talagang binibigyan ka ng mga saktong klase ng mga itlog o manok na iyong kinakailangan. Para naman, by the time na ibenta mo na siya, hindi ka hindi ka makakatanggap ng negative comment or something from your customer. Syempre, on your end, nagnenegosyo ka, it's a negosyo, so dapat nag-invest ka, make sure nga you invest well your money, diba? So, dapat doon na pupunta sa sakto and maganda yun yung kinalagyan or nakuha mo mga produkto. It's a give and take cycle, ika nga. So, dapat you can find you're a good partner, makahanap ka ng good source of your items na pwede mong palakihin, ibenta and all. And, syempre, from the words, the good words of the mouth, pag yung mga suki mo, uy, si ganito, maganda, ganyan, okay yung mga ano niya. O, diba? Bongga! Later on, you can have gain more mga tawag ito, mga suki in the long run. And syempre, yan nga, dyan nagsimula yung ating mga sila Pulumulok Native Chicken and etc. Then sila nagsimula sa paisa-isa, padala-dula. And later on, dumami na. And right now, they're sharing their success stories. Ika nga, di ba? Nagsishare sila ng mga tips sa atin every day. Si Sir Jed, the other guy sharing every Tuesday and Thursday, in which they share with you those things na ginawa nila na kahit pa man naging successful sila sa mga bagay-bagay sa pag-aalaga nila ng mga manok at iba pa. Ayun. Siyempre, samahan nyo pa rin po ng good supplements sa inyong mga alaga. Of course, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, o diba? All around yan, hindi lang pang manok, pwede sa baboy, kambing, bibi, pato, gansaw, ano pa yan. Pwede nyo yung ibigay, ihalo sa pagkain. Take note, pwede ihalo sa pagkain, pwede rin ihalo sa tubig inumin. So, it's either you will do it daily or depende sa inyo, depende sa budget, o diba? Pwede sa tubig na iniinom ninyo. If hindi masyadong hindi available ang malinis na tubig, so medyo pahirapan ang tubig sa inyo, pwede na yung mga rainwater, ayan, diba? Tanggalin niyo yung mga kitikiti, pwede na doon, and give it sa inyong mga alaga. And syempre, kung medyo nagkakasakit-sakit ang inyong mga manok, para iwas sakit sa kanila, bigyan niyo na sila ng Panamox Forte and Panamox caplet, o diba? So at least man lang for that 7 days, caplet and powder form po iyon na pwede nyo ibigay sa kanila para man lang for that 7 days straight na pagpapainom, maagapan agad-agad kung ano man yung mga sakit na kanilang nasagupa or parang tumama sa kanila. And for those who are into sa pagsasabong or gustong i-groom ang kanilang mga manok para maging kampiyon sa sabong in the future, we have as well our Intenso products. 3 types po yan or 3 stages ang inyong pagpipilian depende sa edad ng inyong mga manok para ma-groom or ma-condition sila para maging kampiyon sa ruweda. And syempre, sa may mga pets dyan at hindi bet ang mga manok alagaan, mas bet ang mga tawag ito, mga aso, mga pusa, ayan. King's Vita Pet naman po para sa inyo. And of course, saan po natin yan mabibili? We have a lot of Suki stores sa mga Agribet store partners, Luzon, Visayas, and Mindanao. So for here and dito naman po sa Luzon, ayan, sa mga taga Luzon ng mga friends natin dyan sa iba't iba, Quirino, Sorsogon, Albay, ayan, you can purchase those items. Pangasinan, yan po nakikita nyo sa aming screen, ang mga tindahan, saan po kayo pwede makapamili ng ating mga produkto. So we saturated already Visayas and Mindanao. Sa Luzon, ayan, pakonti-konti na, ayan, paramihan na actually. Medyo marami-rami na yung mga tindahan kung saan nyo po makikita ang ating mga produkto. Ayan, sa Cavite, o diba? But then, gaya lang ng sabi natin, kung medyo tagilid sa tawag nito, hindi kompleto or nakulangan kayo sa supply na ubusan, ayan, actually hindi siya maiwasan. It's because the product is good and the people really have into that. So most of the time, out of stock talaga sa mga suki nating tindahan. So yun yung mga concerns ng mga friends natin. Uy, bakit wala dito, hindi available? O diba? Bakit ganyan? Wala daw sila, wala pang stocks. Ayan, it's really unavoidable actually. So, you can purchase our orders or items at pwede po kayong magpa-online, ayan, online order. Pwede po kung meron kayo mga tawag nito, mga neighboring branches ng LBC, you can try ordering via with them. Itawag nito, punta lang kayo sa ating mga Facebook pages sa King's Vita Plus, Panamox, and Tenso, Worms to Go, King's Vita Pet, ayan.
example of that one is our Facebook page for Kings Vita Plus. Mag-message lang po tayo. Ayan, meron po tayo mga tawag nito mga associates who will answer your concerns and accommodate your orders para ma-process po nila ang inyong mga concerns. Or you can purchase or by the time you process your orders, pwede nyo pong i-COD yan with the LBC or cash on pick up dun po sa kanilang mga stores. Or pwede ba tayong mag-Shopee, ayan, with KDM Aggravate Lines. Ayan, hanapan nyo lamang po yan sa inyong mga Shopee app. Kung hindi pa po kayo naka-download, download na, o diba? Just add to cart and check out. Ganun lang kadali. You have all, tawag nito, the options on paano siya maka-order sa mas madaling paraan para hindi na kayo mas mahirapan pa ng bonggang-bongga. Of course, syempre, we want to give you the convenience actually sa pag-order ng ating mga produkto para at least man lang you have all the options. Ayun, you can get there or sa tawag nito, maka-order kayo ng maramihan. Mas mabuti yung maramihan para hindi po kayo maubusan ng ating mga produkto. So, ayan ha, wala na ko'y utang. Ayun, wala na akong utang sa inyo. But anyway, ayun. Anyway, friends, as we all know, just the other day, nagkasunog sa Barangay 21-C sa Piapi Boulevard here in Davao City. So ayan, the city government of Davao will receive your donations in kind. Ayan. So sa mga hindi pa nila alam, meron po mga drop-off point ang city government where you can send your mga used clothing, pagkain. Yun yung pinaka-basic. Pagkain, tawag ito mga utensils, kutsara, mga sabon, underwears, diapers for the babies and all. Kasi nga, may isa kaming kasama before where I was working sa Sunstar. Isa siya sa nasunugan. So, medyo talagang malapit lang sa kanila yung sunog. And somehow, pagsabi pa lang ng neighbor na sunog! So, paglabas nila ng bahay, sobrang laki na. Wala na daw talagang halos the bitbit. Almost of those people na nasunugan is parang yung mga suot lang talaga and may mga nabitbit man, iilan lang. Most of it talaga is nilamon ng kwan. So for the record, around 1,000, di ba, ang nasunugan. So they really need our help, water and all. So for those who are staying in the evacuation centers, of course, na wala talagang mapuntahan, they need our help. If you want to reach out, you can somehow check the page of City Government of Davao kung saan nyo pwede ipadala ang inyong mga donations. And ito ha, reminder, marami din tayong nababasa na they're initiating those things. Hindi naman masamang magtumulong, di ba? But make sure you verify it first. Tingnan muna sino yung mga nag-initiate ng pagtulong sa mga nasunugan, lalo na yung nagpapadala, naghihingi na GCash and like that. It's because we just want to make sure na yung mga amount na binigay ninyo will really go through to those who are really affected ng sunog. So let's admit it. Maraming mga di ba, this time na sumasakay sa panahon like this one na syempre, mag-ano tayo para atin to, di ba? Napaka-bad na mga attitude. So, wag ganon. Let's help one another. Let's extend our help as much as possible, of course, sa mga nangangailangan nating kabayan. Ayun, syempre, hindi naman talaga hindi kagandahan. It's because ganun kalaki yung sunog and sort of maraming apektado. Which is, isa sa reason po dun is pagsunog ng mga electrical wires. So, for us, sa mga bahay-bahay natin, let's be careful with our mga saksakan. Yung mga octopus na tawag na to, octopus na mga saksakan natin dyan. Baka sobrang loaded na yung mga tawag ninyo dyan, mga pinaglalagyan nyo ng mga saksakan ng cellphones, ng inyong electric fan, o ano pa yan dyan. Make sure na hindi siya overloaded. At the same time, ayan, you check your lines. Hindi lang ako sure if it's really a yearly yung pag-check ng line to avoid short circuit. But as long as you can check if there are some defective na mga wires din yun na medyo may mga sugat-sugat na baka kinain na ng daga, nasugatan or what, baka pag hawak mo makuryente ka. So, i-fix it immediately to avoid accidents. Kasi nga, we never know what's really would happen, diba? Just like what to them, na parang chill lang yung kanilang day and suddenly nagkasunog and not expecting ganun siya kalaki and ganun kadami ang apektado. Okay, so somehow, magma-March na rin. Ayan, it's Fire Prevention Month and by that month, ang daming sunog na
tawag nito, naitatala. Tama ba yun? Tama ba yung Tagalog niya? Basta there are so many fires that has been somehow recorded by Bureau of Fire and Protection. Tama ba to kung naitatala? Oh my God. But anyway, ang March kasi, medyo mainit ang panahon. So it's really, tawag nito, parang common talaga ang sunog. So that's why it has been declared as Fire Prevention Month to inform everybody to be more extra careful, to be more, tawag nito, magbantay talaga para makaiwas sa sunog ang lahat. Okay? So ayun. So kompleto na siguro yung aking mga naibigay sa inyo ngayong hapon. Ayan, diba? Lahat-lahat na yon, from agriculture, sa pagtatanim, sa pag-aalaga ng mga itik, gansain, etc. And syempre pa, mga tips pa po para iwas disgrasya tayo at iwas sa sunog. O diba, lahat tayo dapat mag-ingat para happy lang po tayong lahat. Okay? O ayun, so bukas na naman po ulit, of course. Syempre pa, same time. And syempre pa sa mga same Facebook pages partners and to our Kings Radio Online, maririnig nyo po, makikita ang aming mga nagagandahang mukha. Charot! Ayan, bukas po ulit, friends, para po sa inyong mga balita at tips kada hapon. Dito po lamang sa inyong programang AgriSenso at ito po ang inyong lingkod na si Inday Badyang. Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.